Hi guys! For today's video nga ay samahan ninyo ako kasi gagawa si mama ng tinatawag na latik. So, yung latik na yon is yung malagit na bigas tapos isasaing at lalagyan ng gata kasabay nung sa pagsaing. Bali, ang isasabaw mo dun sa sinaing ay yung gata. So, ito nakikita nyo, naglalabos ako ng dahon ng saging kasi yan ang magiging pambalot tong ating latik. So, kailangan siyang iganyan sa apoy para hindi siya mabilis mapunit. Tsaka parang pang-disinfect na rin syempre. Pagkatapos ko yung ganyanin sa apoy, pupunasan pa yan ng malinis na towel. Para naman asin malinis talaga yung kakainin natin, 'di ba? Request nga pala guys ito ni Papa kasi napapakain daw siya ng latex. So ayan naman, nagpabili siya ng 1 kilong malagkit. So eto na nga, pagkatapos nun, kailangan siyang ganyanin. Ewan ko kung anong purpose niyan pero basta sabi ni mama kailangan daw yung ganyanin habang mainit pa yung malagkit. So ayan siya. Nakabalot niya siya dahon ng saging. Tapos meron pa si mamang isang nilagay dyan, yung keso. Kasi sabi niya, nakatikim daw siya niya na may keso at nasarapan daw siya. Kaya susubukan niya naman na maglagay ngayon ng keso sa sariling gawa niya. Kasi yung natikman niyang may keso, binili lang. So, ayan. Gagawa daw siya ng sarili niyang version. Tapos yan, gaganyan lang yan guys. So, ayan. Ang ginagawa ni mama para yan sa sa kapitbahay, ganun. It's for everybody kasi nga 'di ba? Besperas ng Pasko ngayon, December 24, 2023 ngayon. So ayan, ganyan lang siya guys. Tapos tatalian pa yan kaso wala pang panali diyan. Kaya sabi ni mama, babalutin na muna niya lahat. Yan lang.